Welcome back to my channel, and for today's video, magluluto po tayo ng lechon belly into hot and spicy. Paano natin siya pasarapin at gawin natin siya hot and spicy, guys. Very simple lang. So magpainit muna tayo ng kalan, lagyan natin ng mantika. Tapos lagyan natin ng maraming bawang. Ayan. Lagyan natin ng maraming bawang. Hanggat magbago yung kanyang amoy. Mag-ano siya, mag-golden brown siya. Yung amoy, hindi pala amoy, mag-golden brown to. Ayan. Pag-golden brown lang natin ang ating bawang. Bago natin ilagay ang ating. At dahil nagbago ng kanyang kulay, ilagay na natin si lechon belly. Haluin. Guys, lagyan po natin siya ng kita. Konti lang. Para hindi siya mapanis na maaga. Tapos konting toyo lang. Toyo. Tapos ay ating haluin. And dahil hot and spicy siya, lagyan natin. Tapos, dagdagan nyo ng konting pampalasa. And then, okay na yan. Haluin lang natin. Ayan. Okay, and then, lagyan din natin siya ng olive oil para mabango, guys. Yan na ang pagluluto. Nakakasarap ko ito. Nakakalasa. Leave lang natin siya ng mga 3 minutes and then ayan na guys ang ating hot and spicy lechon belly sound sa inyong Negusyo marimar. Naku, mapaparami ang rice din nito guys. Ayan o, look at that. Grabe, double cook siya. Malasang malasa. Ang bango-bango. Grabe. Ayan. Ito po guys ay in-order ko ito guys. Ayan, magluto po kayo ng mga ganito. Napakasarap po. Pwede na lang. Grabe oh, handa na ba ang inyong rice dyan guys? Naku, super bango at super lasa at super sarap niya. Kaya try this one. Kapag may lechon belly kayong tira-tira, ay naku, gawan niyo ng paraan. Paano siya lumasa at sumarap pa. Napakasarap po. Kainan